guys! Welcome back to my channel, and for today's video, magluluto tayo ng peri-peri chicken with yellow rice. So, dinner namin ngayon. So, let's make it a little bit special. So, yan. So, let's do it! So, for the ingredients, we will be needing 5 cloves of garlic, chopped, 1 teaspoon oregano, 1 teaspoon cayenne pepper, 1 tablespoon paprika, 1 teaspoon black pepper, 1 tablespoon pepper flakes, 1 tablespoon basil, 1 teaspoon ginger, a pinch of cinnamon, 1 whole chicken butterfly, So guys, lulutuin na natin yung peri-peri chicken natin. Nilabas ko na to sa fridge kanina, 20 minutes ago. So ilalagay, bago natin siya lutuin, so kukunin natin siya. Yan. Yan, so nanuot na siya. Yan sa loob. Lalagyan natin siya ng garlic. Then, babalik-tarin na natin siya. Actually guys, mali nga yung pagkakakat ko. Dapat dito pala yung pag-open yan sa buto. Dito ko nakakuha sa may laman. So, pasensya naman. So, yan. And then, yung natitirang parang pinaka-sauce, ilagay na din natin dito. Yan. Yung natirang sauce sa bag. Tapos, lulutuin natin siya sa 375 for about 375 degree Fahrenheit, and then for about an hour. Or if makita na natin siyang medyo nag-golden brown na yung chicken. So, let's put it in the oven. And for the yellow rice, we will be needing 2 cups of rice, 1 medium size of onion, chopped, 3 cloves of garlic, chopped, 1 teaspoon of turmeric powder, bay leaves, 1 teaspoon chicken powder, and 3 cups of water. So yan guys, maglalagay tayo ng olive oil para sa ating yellow rice. So yan, olive oil. Then, ilalagay na natin itong onions. Then, isunod na natin itong garlic. Then, isusunod na natin itong rice. Regular rice lang yung ginamit ko kasi dapat masarap sana if basmati or yung talagang basmati. Yeah. Dahil wala tayong basmati, regular rice lang tayo.
And then, isusunod na natin tong turmeric powder para humulay na siya agad. And then, sunod na natin tong water. Parang natin siyang isasaing, pero yan, nagiging yellow rice na siya. And then, ihahalo na din natin tong chicken powder. Yan. Plus the bay leaves. And yan, hintayin lang natin siyang maluto pa. Pero, hahalu-haluin din natin siya once in a while. Yan. So, yan, hintayin na natin siyang maluto. Mga around 20 minutes, luto na siya. So, balikan natin, and then balikan natin yung chicken natin. Guys, ayan, luto na yung peri-peri chicken natin, and then i-assemble natin yung rice. So, kain na! So, guys, ito na yung rice natin. Hahalu-haluin nyo lang siya pag para yan, maging buhaghag siya. So, ayan. And then, i-assemble na natin ito sa ating plates. So, ito guys, meron tayong bowl dito. Ilalagay tayo ng rice. And then, ito ang magiging takalan natin. Gaganyan lang natin. Yan. And then, ilalagay na natin siya sa plate. Ang ganda! So, yan. And then, lalagyan natin siya ng garnish. Ito na ang ating finished product. Yung ating yellow rice and our peri-peri chicken. Look at that. Ayan guys. So, magdi-dinner na kami. And then, meron nga pala kami nitong Nando's na peri-peri sauce, lemon and herb. So, yan. So, perfect sa ating peri-peri chicken. Ayan. Kain tayo!